channel, Ryza Velasco Vlog. So for today's video, magutay strawberry banana slime. And bago na muna tayo mag-umpisa ay ma-video call na muna tayo ng isang fans ko na si Micaela, Ate Micaela. And yun, ito siya guys. And yeah, video call na natin. Yun guys, video call na ako sa kanya. Yan na guys. Nag-ring na siya. Hi! Nag-start na ang vlog. Hi ka. Nag-start na ang vlog ko. Ayun sila oh. Hi ka sa kanila. Hello guys! Sabihin mo YouTube channel mo para makasubscribe sila sa inyo. Keep safe po kayo. YouTube channel. Subscribe guys kayo sa YouTube channel niya. May YouTube channel din siya. Subscribe na po kayo sa channel ko, Micaela Vlog. Okay, tapos, yun. Hello. So, yun guys. Naka-video na tayo. And, mamaya na lang. Bye-bye. Nag-vlog ka na pala. Oo. Mamaya na lang. Yan guys, nakapag-video ko na tayo sa kanya. And magawa tayong strawberry banana slime. Subscribe nyo na pala yung YouTube channel ni Micaela Vlogs. And yun. Ang gamit ko ay Elmer's glue. Of course, some paint. And some container. And some Ariel. Let's get started. Ito guys. Pour na muna tayo nito. And mahigpit siya. Kaya ganito na lang. Ay, matigas. Wait lang guys. Wait lang. So guys, nakabukas na siya. Ang nahirapan sobra kami. Pig-ano na namin siya. Ganyan. Mamaya tayo maandang paint. Pagtapos na pala yung slime natin. Yun siya guys. So. Sorry guys. Kung sino man yun. Sorry. Hindi ko rin yung guys kilala. Joke lang. Ba't ganito? Ayan guys, mixin natin siya. Nag-activator. Or ganun, detergent or activator. Kahit anong tawag nyo. Guys. Basta Ariel, activator, tas detergent. Kahit ganun guys. Wala akong kasama dito. Umalis na siya. Ay! Uy, ba't ka maalis? Wala akong kausap. Kinakausap sa mga isa. Ito guys, nasiyan natin. Search nyo guys sa Micaela Vlogs. Search nyo na guys. And subscribe nyo na. Make shit. Tingnan natin kung mapa-shoutout siya. Kung sinong mapa-shoutout sa inyo, shoutout na guys. Comment down below. May nagko-comment. Sabi, ay, ang cute naman. Ang cute naman. Sabi, thank you po. Kayo din guys, ang cute nyo. Yun guys, yung slime natin. Pero di pa siya activate. Activate na pala siya. Mix lang ng mix natin. Mix lang natin siya guys kasi unting sticky.
Ayan guys, sticky siya. Lagay na muna natin guys siya. Natalbog pala guys, kahit slime. Hindi ko alam guys. Shoutout po sa'yo, Ate Mikaela. Siya guys ang pinakamabait na dun sa fan. Siya guys ang pinakamabait. Kasi yung iba makulit. So, guys, sali na pala kayo guys sa group ko dun sa Ryza Velasco official fan group. Pamay group. Pamay. And yun, guys, i-mix pa natin siya. Thank you po sa lahat thank you sa lahat ng nagsusuporta sa akin. Ngayon, 100, na tayo, kaya mapag-giveaway ako ng 3 Jumbo Blue. Meron ng isa. Nagpadala na. Linisin ko lang to guys, bowl. Bye-bye, wait lang. Guys, bumalik ako. Mapag-giveaway tayo guys, pero sa next vlog yung mechanics. Kasi basta guys. Next na natin to. Kulay white siya. Hindi siya kulay pink. Ryza Velasco. Ryza Velasco. Sinabi ko na. I'm happy kasi 100 subscribers na tayo. 125 subscribers na tayo. Thank you guys sa lahat ng support sa akin kahit sinabi ko na kanina. Kasi may kasama tayo dito. Ang kulay at joke lang. Wala kang kasama dito. Gawa pa tayong slime. Uunti nito. Damihan natin. Dami! Ano pa? Later. Add na natin tong slime dito. Para madalian, guys. Diba? Staring at the seas, I wish I could stay. Mix na natin. I believe when I met mas sticky siya. Lagay natin dito. Sorry if you hear some noise, naka-aircon. Dito na guys ang natin. YouTube natin. Dito na guys tayo palagi na vlog. Dito. So ganyan. Kasi maganda. Katapat ng aircon. Minsan sa iba. Ay. Perfect paradise. So guys, yung white slime natin. Actually, di pa siya totally white. Abangan nyo guys, magawa tayong crunchy slime. Yan, side din natin yan dito guys, kasi sayang. Madikit eh.
overactivate natin siya para tapos pag naglagay na tayo guys ng mga so hala, ang haba na. Pero maganda na slime natin. Sabi ko mahaba na. Alin, yung buhok ko. Joke lang. Sa mga nagsasabing cute ako, thank you po. Thank you. Alam nyo guys, di ako 10 years old. 8 lang ako guys. Pero mukha kong 10. Guys, nandito na yung ano natin, pero may laman pa siya eh. Ay, may nakalimutan tayong ilagay. Water. Ay guys, sanay na talaga ako maglagay ng water sa kahit anong slime. Kasi guys, alam niyo guys, ang water, maganda yan sa slime. Kahit sa body niyo, joke lang. Ay, oo nga, tama na po. Kahit sa body niyo. Hati na natin siya. Resquet, ano yun? Resqueted, ano yun? Resqued dito na, ano yun? May requested dito guys, ano yung kanina pinang-video call ko. Requested dito niya. Thank you sa nag-request nito. Dito guys, yellow kasi strawberry, banana. Di yellow kasi guys yung banana, di ba? Lang guys, may kukuhain lang ako. Ay, wala. Nagbalik na ako guys. Wala akong ginawa. May sinabi lang ako guys ha. Guys, mga. Guys, mamaya matamil tayo patas mo strawberry. Kasi strawberry banana. Dito naman tayo sa banana. Red ang gagamitin natin. Pink. Strawberry, diba guys? Pag inalok mo tong red dito sa white, ano siya? Strawberry. Diba? Pink. O, tapos na. Pink na siya. Galing. Kasi strawberry. Kung may naririnig kayo nagsabi, strawberry. Aswang yung guys. Kaya huwag niyo siya pansinin. Kasi may aswang talaga dito sa bahay namin. Itong ano pink guys, ano, hindi siya itong may kasama tayo dito guys. Hello ka, yung may kasama ko Hello dito. po. Si mama yan. Siya yung nagpapa-spawn. Sponsor. Guys, naanohan siya eh. Matigas na siya kasi nilagyan natin ng more pink. Kaya malagay tayong glue para hindi siya
tumigas. Tapos malagay din tayo. Mamaya, pag nag-sticky na siya. Ay, lugi. Lugi ako, guys. Joke lang. Isama nga natin siya para maging stretchy. Mamaya ma-thumbnail na tayo, guys. Thumbnail. 1, 2, 3. Joke lang. Diba, guys? Joke lang. Joke lang, guys. Mamaya tayo ma-thumbnail. Lugi to. May nang-agaw ng cellphone ko. Meron naman siyang cellphone. Follow nyo guys ako TikTok and Instagram. May Instagram na ako, guys. Wait, hindi nga. May Instagram na ako. Ginawa na akong Instagram. FB. Meron ba? Follow nyo yung FB. Facebook. FB. Ryza Velasco. Ryza Velasco. Dalawa guys account ko doon. Kahit ano. Basta Ryza Velasco yung naka-picture. Thumbnail. Joke lang. Joke lang, guys. Is strawberry. Lagay nyo dito yung strawberry. At yung, ay hindi. Pa-style lang natin siya, guys. Ganito. Kuha tayong unti. Tapos, igano natin siya, guys. Yung pa ganyan. Ang ganyan, Ay, hindi ko kaya. Madikit, eh. Ganyan. Tapos, yung strawberry. Yung mga ganyan. Ang bigat pala ng slime. Kung na guys mag-design, ang bigat ng slime. Ano na lang, swirl. Swirl na lang, guys. Tapos ma-thumbnail na tayo, guys. Ayoko pa pagdikitin. Hiwalay tayo ng ano. Hiwalay din tayo ng pink kasi maganda yung pink. Thumbnail, please. Wait picture natin siya, guys, na dito lang. So, guys, picture na natin siya. Tapos, yung kamay ko kasi nakaharang dito na. Yan, tapos na, guys, tayo mag-thumbnail. Hindi kita yung slime. Madam. May camera man tayo dito. Or cellphone. Cellphone lang man. Bukas, guys, abangan nyo What's up, mga ka-laptop? Magkaka-laptop na tayo. Yay! Ito, guys, ganito siya pag nag-form. Maganda. Pero ayaw ko to i-ano. Na guys, tayo mag-on strawberry banana slime. Hope you guys enjoy this video. Just like and subscribe. Bye bye.